Bro! Gagi pare, I'm sober. I mean, Bro! so gayon ng pagmati ko right now. Feeling ko nagurulupad ako. Like, I feel like kikik ako and all. Nagre-relitong na ako and all. Bro, tama na yan kasi uwi na tayo, maggagabi na eh. Uwi na tayo, bro. Hindi, gagi pare. I mean, nagbubururatan pa tayo dito. Nagkakaugnahan pa tayo. The wave is so siram, dangugon. May problema ka ba, bro? Oo, gagi pare. Na feeling ko nakakapay na ako. Napapahibi na ako and all. Like, super legit, gagi. Bakit? Ano ba, bro, pinagdadaanan mo? Hindi, gagi pare. Like, super victim kasi ako nung... Gagi, Ano yun? Pearl pala ako nung... Tika, tama na. Nung mixed signals, gagi. Mixed signals? Ano yun? Gagi pare, mixed signals. Pero kapal, gagi. Hindi Mixed ko signals, alam. ito yung ano, yung di mo alam kung saan ka lulugar. Like, super legit. Like, ano ba? G, amigos ba tayo? Friends ba tayo? Or ano, padangat mo ba ako and all? Because of different emotions, different things na tinatao sa'yo ng shorty. Di mo alam kung saan ka lulugar. Ay, sa madaling salita, bro, babae yung problema mo. Oh, and I really don't get the point. Alin yan, bro? Gagi pare, I really don't get the point. Huwag kang galaw ng galaw kasi nahihirapan ako eh. Gagi pare, ako ba mag-a-adjust sa'yo, Oh, gagi? galaw ka ng galaw, I really bro. don't get the point of this shorty talaga na nagbibigay ng mga mixed signals sa akin. Kaya Ay! tuloy, gagi. Gabi Hanggang na- inom-inom na lang ako, hanggang apot-apot na lang ako sa sadiri ko na, ano ba? Hanggang digdi na lang ba? Like, friends ba tayo or what? Ang hirap naman, bro, ng sitwasyon mo. Parang ang sakit-sakit nun talaga, bro. Super kulog, gagi. One day, Parang naiyak ka. hindi gagi pare ako pa. Hindi, Makusog naiiyak ka. ako gagi. Hindi, parang Gagi naiiyak pa. ka na, bro. Hindi gagi pa ikaw. Garo ka pa. Hindi, one day. Magchat-chat siya sa akin. Oh. Chat-chat siya sa akin. Sabi niya, good morning. Oh. Tapos yung mga sweet words. Ganun naman baga mga kaibigan, Gagi. bro. Mga I love you sa'yo. Ay, I love you. Iba na yun. Oo, gagi pa. Tapos, susunod na aldaw, wala na. Oh. Blanco na naman. Ako yung magre-reply ng super laba tapos biglang thumbs up lang. O kaya Yun lang, smile reply? lang. Tapos magkikita kayo kayo saan? sa ano. Gagi ba nagkita kami sa may BGC, gagi. Oh, pare, ano yan? Sa may parade yan. Oh, tapos? Tapos akala ko, okay kami. Tapos nung nandun kami, arakbay and all, arakbay, Ay, sweet kayo, sweet, ganun? It's so sweet talaga, like so hamis. Like, mas mahamis pa kami sa konserba and all. Oh, tapos? Biglang, nung hinapot ko siya, ano ba tayo? Kasi sobrang haloy na eh. Like, super haloy na nung sweet namin and gano'n. Oh, ano nangyari? Sabi niya, friends daw. Ay, ang sakit naman nun, bro. Umasa ka na eh. Gagi pare, umasa din ako, may chaser, gagi. Wala ba chaser, bro? Mixed signals, gagi pare, naghapot ako. So Like, ngayon, bro, parang hindi mo na naiintindihan yung nararamdaman Di mo? ko alam kung saan ako lulugar tuloy nun. Sana pala nung mas amay pa lang, naghapot ako eh. Dapat clear mo na agad, Brad, para malinaw. Alam ko masamang mag-assume, broski. Pero I won't assume eh. Kung hindi siya magbibigay sa akin ng mga signals na yun, gagi. Gagi pa. Broski! Si Lolo Imaw. Gagi, pare! Hinahanap ka na ni Mare. Uwi na tayo, broski! Gagi pare. Legit, tara na. Nagtitirining na din. Ay, gagi pare.